Magandang araw! Welcome back sa aking channel. Ngayong araw gagawa tayo ng drag queen puppet na hindi tayo gagamit ng pagtatahi. Ang gagamitin lang natin ay glue gun at ang ating recyclable materials. Mabilis lang to gawin dahil pwedeng-pwede mong makita lahat ng materials sa inyong bahay. Itong mga kailangan natin para makagawa ng drag queen puppet. Unang-una sa ating listahan, ang glue and glue gun. Pangalawa, ang scissors o gunting. Pencil o lapis. Marker pen, ruler, isang yarn, kahit anong kulay kasi gagamitin natin ito para sa magiging buhok ng inyong puppet. 2 disposable coffee cups or plastic cup, pwede na. Isang paper plate, 2 colored paper, black and red. Isang foam or cardboard, kahit ano basta matigas na papel. Crayons or watercolor paint. Ano? Naihanda nyo na ba ang inyong mga materials? Tayo na't magsimula. Ang una nating gagawin ay kukunin natin ang coffee cup at lalagyan natin to ng marka. Ipalibot nyo ito at gayahin ang aking ginawa. Pagkatapos, ay gugupitin natin ang coffee cup. Butasan ito ng dahan-dahan, mag-ingat sa paggupit, at gugupitin natin to. Susundan lang natin yung marka nating nilagay. Alam ko hindi pantay yung ginawa ko, pero mapapantay nyo rin yan kapag ginupit nyo na. Pagkatapos nating pantayin ang coffee cup, susunod naman ang ating gagawin na kukuha ulit tayo ng bagong coffee cup. Gagawin natin ang una nating ginawa na pagmamarka. Mamarkahan nyo ulit ito ng paikot at gugupitin. Ayan! Meron na tayong 2 coffee cup. Ngayon ay gagawin na natin ang ating susunod na step. Kumuha ng paper plate. Tutupiin nyo ang paper plate. Pagkatapos nyong tupiin, ay markahan nyo ulit ang ginawa nyong coffee cup sa paper plate. Sundan ang aking ginawa. Pagkatapos ay kumuha ng ruler at sukatin ito ng 1 inch para may paglalagyan ang inyong mga daliri. Pagkatapos nyong markahan ang inyong paper plate, ang susunod nating gagawin ay gugupitin natin ito. Pagkatapos nyong gupitin, ganyan dapat ang kanyang magiging itsura. Nang matapos yung gupitin ang paper plate, ididikit naman ito sa red na colored paper. Kung wala kayong red na colored paper, pwede kayong gumamit ng paint or kahit anong pangkulay basta color red. Ididikit na natin ang ginupit na paper plate sa colored paper, kaya kailangan meron tayong glue. Pagkatapos dikitin, ay gugupitin natin ito. Sundan ng pattern at gayahin ng aking ginawa. Pagkatapos gupitin, ay tutupiin nyo ulit ito. Ito ang magsisilbing dila ng inyong puppet. Pagkatapos tupiin, ay lalagyan na natin ito ng lalamunan. Para sa akin, mas gusto ko ang heart shape.
pero depende sa inyo kung ano ang gusto nyo. Pagkatapos ay ididikit nyo ng magkabilaan sa coffee cup ang ginawa nyong dila. Ang una kong ginamit dito ay glue, pero para mas secured, gumamit din ako ng glue gun. Kumuha ng foam or kahit anong papel na matigas at ito ang gagawin nating damit ng ating puppet. Pagkatapos nating gumawa ng damit, ay kukuha tayo ng coffee cup at ito magsisilbi nating mata. Gumawa ng 2 bilog at gugupitin natin ito. Pagkatapos gupitin, ay lalagyan natin ng glue gun ang ulo at ang katawan ng inyong puppet para mas matibay ito. Pagkatapos natin tong i-glue gun, ay tatapalan naman natin ito ng colored paper na color black. Ito ang magsisilbing kulay ng ating ulo at ng ating katawan. Pagkatapos ay gupitin ang colored paper sa 3 piraso. Siguraduhin sukatin muna ang magiging ulo at katawan para saktong-sakto ito. Dahil meron ka ng 3 piraso ng colored paper, ididikit nyo naman ito sa katawan ng inyong puppet. Pagkatapos dikitin, ay gumawa ng bilog at takpan ang tuktok ng inyong puppet. Sundan ang aking ginawa. Nang maidikit nyo na ang magiging proteksyon o yung tuktok ng ulo ng inyong puppet, ang susunod naman nating gagawin ay ididikit nyo na ang 2 bilog na galing sa coffee cup. Pagkatapos nyong idikit, ay gupitin na ito. Pagkatapos nating itong gupitin, ay kukuha tayo ng ilang piraso lamang ng bond paper. Tupiin ito at gumawa ng bilog. Gupitin ito. Ito ang magsisilbing mata ng ating puppet. Gumawa ako na magsisilbing labi ng ating puppet. Ngunit, gumamit ako ng watercolor paper at gouache para mas precise ang magiging labi natin. Pagkatapos ay kumuha ako ng foam. Ito ang magsisilbing ilong ng ating puppet. Pero pwede din naman kayong gumamit lamang ng colored paper or di kaya bond paper. Tapos gumuhit ng bilog at gupitin ito para maging ilong. Gupitin ang labi na ginawa nyo. Gumawa ng upper lip at lower lip para kapag nagko-close yung puppet nyo, mas maganda yung pagbuka ng bibig nyo. Kumuha ako ng eyelashes para halatang drag queen talaga ang ating puppet. Kung gusto nyo magkaroon ng lashes ang inyong puppet, pwede kayong gumamit ng colored black paper at gupitin ito ng pa-triangle. Tapos, idikit nyo siya sa taas para yun ang magsisilbing lashes ng inyong puppet. Ito na! Kukunin na natin ang ating yarn. Ito magsisilbing buhok ng ating puppet. Sundan kung paano ko ito ginawa. Bukod sa yarn, kumuha din ako ng hairbrush para i-brush ang ating yarn. Para naman, hindi lang siya as is na yarn. Kasi mas gusto natin ang fine na hair. Pagkatapos nating i-brush ang ating hair, ay ididikit na natin ito.
Kung makikita nyo, ang dami ko nang dinagdag sa aking puppet. Nilagyan ko ng mga ilang palamuti ang aking dress. Meron na rin siyang earrings at crown at kung ano-ano pa. Depende sa inyo kung paano nyo de-designan ang inyong drag queen puppet. Pero mas maganda kung maraming palamutian kasi drag queen nga ang inyong gagawin. Ayan, makikita na natin ang finished product. Kung gusto nyo palagyan ng mga burloloy ang inyong puppet, go lang basta para sa ikagaganda niya. Meet Chicana Loca! Oo nga pala guys, bago tayo magtapos, ipropromote ko nga pala yung web series namin. Ilalagay ko dyan sa description box ang link. Panigurado, marami kayong matututunan sa mga experiences ng mga kaibigan ko. Kaya, mag-subscribe din kayo sa channel namin ha. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at comment down below kung ano pang gusto niyong mga ipagawa sa akin, mga DIY or kung ano-ano man.